Happy Trucking Channel everyone. Welcome sa ating channel guys. Welcome sa mga napadaan sa ating channel. Welcome kayo dito sa Happy Trucking Channel guys. Guys, ayan nakikita nyo isang 10PE, ayan isang 6WF1 at isang 6WG1 na dump truck guys. Yung color green guys 6WG1 yun na long dump. Ayan. Then guys, ang episode natin ngayon is mga dump truck guys. Dito yan guys sa microban sa Subic Bay Preferred Zone na kung saan nakikita nyo naman guys, puro dump truck yan. Yung green na yan guys, mga 10P yan. Actually yan guys, yung mga dump truck na yan guys, matagal na yan nakadisplay dito. Diyan, dito sa Subic na yan guys. Pinapaubos na lang nila yung mga unit nila. At ayan, makikita nyo, halo-halo. Ayan, yan blue na yan guys is 10PE. Yan, 10PE yan. Tapos itong puso naman guys, ang pagkakalam ko, dito 10PD naman to guys na low side. Ayan nakikita nyo naman, pero guys ayan as is condition yan guys, is what you see is what you get. And then ito naman guys, yan 10PE din yan guys na 12 wheeler. Yan kikita nyo guys, yun no, sa mga naghanap ng mga 12 wheeler na Japan surplus truck, ito baka gusto nyo puntaan dito yan sa microban. And guys, regarding sa presyo niyan guys, mamaya banggitin natin sa last video kasi hiningi ko yung presyo niyan. May mga code kasi yan guys, pero bibigyan ko na lang kayo ng estimated price regarding din sa mga dump truck nila dito sa microban. Pero before tayo magbigay ng presyo, syempre nais ko lang yung quick view muna tayo dito guys. Nakikita nyo as is yan guys no, as is condition is what you see is what you get. Kung ano yung itsura na yan na yun guys. Kung makita nyo yung plat naman yan guys, ayusin naman nila yan. Dito guys may problema lang dito, may kakaunting may mga kalawang. Ayan, pero I think manageable naman yan ng dealer. Kung gusto nyong papalitan, pwede naman nilang gawin yan sa ganito, kasi natural na yung ganyan guys, kasi nga naarawan, umuulan, kaya hindi maiwasan magkaroon ng corrosion sa mga bakal nya. Pero regarding naman dito guys sa unit ito, yan nakikita nyo painted na nila yan. Yan, pinainting na nila yung unit na yan. Then dito yan nakita nyo naman guys, dahil nga flat, parang tabingo siya. Pero pagdating naman dito sa dump box nya guys, masasabi ko is okay naman yung ganitong klaseng dump box. Kasi nga maganda to sa mga hauling. Yan, kasi nga parang semi-long or long dump yan. Pero semi-long pala to guys. Yan, semi-long daw yan guys, yung dump truck na yan na color yellow. And paalala ko again, remind ko ulit guys, ito is microban. Yan, sa tapat ng auction to guys. Ito yung chassis niyan guys. Makikita nyo sa kondisyon niya guys, kung pasado sa inyo o hindi. Ayan. Tapos guys, puntahan nyo na lang dito kung gusto nyo mas makita pa sa personal yung ganitong klaseng unit guys. May trivia ako sa mga ganitong klase para naman di malaman nyo kung butterfly boom or or hindi. Sabi doon nila, syempre makikita nyo sa butas ng chassis. So, syempre pagka butterfly makita nyo may butas doon. Pag walang butas hindi siya butterfly. Ayan. Gaya lang naman yun guys, para malaman nyo kung butterfly o hindi. Ang advantage ng mga butterfly guys, syempre matibay, kaya niya i-lift yung mga mabibigat. Bale ito nga pala guys is 12 stud, yung color yellow na yan. Ito naman 10PE naman to na dump truck din na assist condition guys. Pupunta natin yung 6WF1 pa na available. Pero wow, grabe itong iso guys. Sabog na yung gulong. Lapitan natin mamaya yun, tignan natin kung ano ba nangyari. Pero guys, dito punta muna natin yung unit dito na 6WF1 na dump truck guys din. Ayan, dito dahil mga dump truck pa dito na available na pwede pa para sa mga naghanap dyan ng mga 6 cylinder. So guys, yan 10PE din pala yan guys no. Punta natin yung 6WF1 na sinasabi. Ito naman guys, long dump to. Ito yung pala guys, ito 6WG1 yan, yung color yellow na yan. Yan. Yan guys, long dump na 6WG1 as is condition guys. Ayan, alam ko kung naghanap kayo ng ganitong klaseng unit guys. Ayan, long dump to. Ayan. Tapos ito, F1 yan.
6WF1, tapos itong isa, yan, is 6WG1. Yung magkatabi na yan guys, 6 cylinder yan. Yan. Pero ano na daw to, okay na daw yung papel na to, on process na to. So alam ko sa mga naghahanap dyan ng mga G1 saka F1 and 6 cylinder, ito yung hinahanap nyo guys. So tignan nyo na lang guys kung gaano ko kung pasado ba sa quality nyo. And guys, syempre titignan din natin tong likod kung anong condition niya. Pero sabi ko nga sa inyo guys, is assist pa rin to. Yan yung itong unit na yan guys, 6WG1. Itong tinitignan muna natin. May bangga siya sa likod pero mari-repair naman yan ni dealer, ni Microban. Ito, ayan. Mukhang okay din yung chassis guys. Magkakatalo na lang to guys sa inspection ng makina. Tapos itong katabi niya naman guys, 6WF1 naman. Okay naman tong unit na to. Siguro ito kung assist lang, konti na lang ninyo sa appearance. Ayan. Tapos guys, tilipin naman natin yung unit na isa. Ayan, yung itong flat na to. Hindi natin alam kung ano ba nangyari dyan, bakit naging flat. Ayun, ay grabe, labas na yung ply nito. Wala na to, 10 PE pala tong dump truck na to. Ayun lang naman guys. So ayan, nice kung pakita sa inyo, may nakita tayong dalawang tatlong 6 cylinder, isang 6WG1, dalawang 6WG1, isang 6WF1 na dump truck guys. Dito yan sa Microban. So ang presyo nito guys, ang pagkakaalam ko guys, nasa 2.4. Yung parehas yan sila kung alin dyan sa dalawang yan, 2.4 at saka meron ako nakita isang 2.3, pero negotiable naman daw yan guys pag pinunta nyo dito. So ayun lang naman guys. So thank you for watching guys, and happy trucking everyone, and good day. Thank you. Bye.